Hello? Yeah, backup door 6, sir. Door 6. Ah, okay, that's fast. Okay, you want me to open the door? Yeah, open the door and backup door 6, okay? Perfect, thank you. Alright, perfect. Ang delivery ko bukas alas 6:30. 6:30 AM bukas. Wow! Tugo na naman ito kasi aabutin na naman tayo ng madaling araw na driving. Guys, nakuha ko na yung papeletos. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara na. At maraming salamat naman at na last minute. Nabigyan tayo ng last minute load. Whew! Pagkagaling talaga ng dispatch. Yeah! Oh, baka mamaya umulan, guys. May bagyo pa naman. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lucky Tracker. Andito pa rin tayo sa Walmart. Dito sa pinagparkan natin mula nung nag-deliver tayo. Dito natingga natin. Wala pa, hindi pa nila ako sinasabihan kung ano, saan tayo pupunta o may load ba tayo na ibibigay sa akin. Ay, oras na ba? Alas 10 na, guys. Alas 10 na ng umaga. In-enjoy ko na lang matulog. Hindi na ako nagpapaalam, inaantay ko na lang yung text nila. Wala naman silang text. Wala pa. Magkape tayo. Kape tayo, guys. Ay, nako. Kape, guys. Tapos mamaya ewan ko kung meron silang ibibigay sa akin mamayang pangarga o saan ang direksyon. Abang-abangan ko lang. Wala na yung kasama ko rito nagpark dito. Ang kahapon malis na. Ayan. Lumipat yata ron. Pero wala na siyang trailer. Saan matulog? Kape muna tayo, guys. After nito ayusin ko itong higaan ko. Mag-almusal. Wala naman akong ginagawa ngayon. Maglakad-lakad ako dyan. Ikutin ko lang itong Walmart. Lakad-lakad lang. Guys, kape tayo. Yes! At guys, tara, kain tayo. Meron tayo ditong kunting laman, karne, at saka kanin. Yan, at saka pinakbit, pinagsama-sama ko. Kain tayo ng marami kasi almusal. Tapos kunti na lang pag hapon. Yan. Habang nanonood ako ng ng movie, horror movie sa Disney.
Wow! Mamaya na ako kumilos maglinis ng pagligpit ng higaan ko. Wala pa naman silang sinasabing load ko kaya tatamad-tamad muna ako. Tsaka hindi ako naka-schedule magbuhat-buhat ngayon guys. Rest day ko ngayon kaya enjoyin ko lang yung pagiging rest ko ngayon. Yan, lakad-lakad lang. Oh. New York City Children's Hospital. Guys, tara, kain tayo. Yes! May kape tayo. What signs were there? The ones closest to you are the hardest to judge. Oh, but Alright guys, walang magawa kaya maglinis-linis tayo ng natin. Lalo na itong ating ilang taon na ito? 6 years. Gamit ko pa tong microwave na ito noong hindi na ako owner operator, papalitan na rin. May kalakalawang na lumang-luma na kasi alam nyo sa totoo lang kapag luluto tayo, ang cost ng mga ganito, itong pag-itim na ito, siyempre nagmo-moist, di ba? Kapag sinarado mo agad ito, hindi mo pinunasan, ganyan yung nangyayari. Kaya kailangan pag ginamit mo, punas agad. Pero siyempre sa tagal na yan, pag matagal na talaga yung isang bagay, wala ka nang magagawa yan. Magkakaroon talaga ng dumi yan. Wala ka nang magagawa yan. Pagka may pagkakataon, linis-linis. Pag may budget, papalitan na natin kasi ang dami ng delikado na rin to Bira ko naman ginagamit ito pag kailangan lang talaga, kapag malamig yung pagkain ko. Minsan kahit malamig yung pagkain ko, kinakain ko na kasi ayokong ayokong gumamit masyado niyan. Anyway, okay, isa muna natin ito. Callaway? Ay, linis. Truck. Yan. Ayun. Kainis na. Manood-nood muna. Yan. Antayin natin ang text nila kung meron silang ibibigay sa atin ngayong araw na to. Actually, mula nung deliver natin kagahapon na 24 hours na ako nag-aantay. Sana meron mamaya para makapick up. Otherwise, kung hindi, kung ipagpabukas nila, reset na naman ako dito. 36 hours na naman ako mahigit. Alright guys, tara, kain tayo. Tanghalian na natin to. Ang oras na ba? 2:30. Habang naglalakad ako kaganina, biglang nag-text yung dispatch ko, meron na daw tayong reload mga bandang alas 5. Kaya malapit lang dito, doon lang sa Brampton, Ontario.
30 minutes pero matraffic kaya magpre-prepara na ako. Naglakad lang ako ng mga konti lang. Wala naman akong ginagawa eh. Di tas biglang text sa akin. Gawin na natin yung dapat natin gawin. Meron tayo dito minudo ni Mrs. Konting kanin. Yan. Gulay. Yan. Tanghalian. Guys, kain. After this mag pre-trip na tayo. Tapos tara na. Alright mga idol, pre-trip na tayo. Inspeksyonin muna natin ang langis ni Cordapia bago ang lahat-lahat. At malamig-lamig at hindi umandar ang makina. Kaya ito yung pinaka the best time na inspeksyonin natin ang langis niya. Okay pa? Okay, so isa pa. Isa pang check sa dipstick. Ayos, nasa tamang level pa guys. Nasa tamang level pa siya. Alright. Ikutan na natin ang unit. Alright. Ayos. So tingnan natin ang crudo niya. Marami pa. Report. Matagal na yata itong, kita nyo yung gulong nyo, flat na. Parang hindi na yata nila tinanggal ito dito. Anyway, hindi natin pakialaman yan. I-turn on ko na ito. At is it pre-cool ko na siya. 30 Fahrenheit ang okay, akala ko hindi yan. Lumabas na yung kanyang carrier alarm. Okay, clear. Alarm clear. O yan, wala na yung kanyang yan, mag-start na yan. So seat point, lagay natin sa seat point ito. Wait, sabi niya. Ayaw muna natin umandar. Tapos bago natin i-change yung kanyang seat point. Okay. Kasi ang temperature na required dyan guys is 30. Nasa seat point siya ng 0. Anyway, yan. Start muna natin ng truck. Tignan natin yung mamaya meron pang iwan ako dito sa hirap i-start ang truck kung merong dun sa kanyang blade. Baka mamaya madali tayo eh. Start natin. Okay. Maganda pa guys ang tunog ni Cordapia. Maganda pa. Okay. Okay. Now, ikutan natin ang ilaw. Make sure lahat ng ilaw gumagana. Sa taas, sa baba, sa trailer.
puwitan. Check na natin lahat yan. Huwag tayo dapat huwag tayo dapat kamarin. Sipin na lang natin, exercise na rin natin to, konting lakad-lakad lang. Okay, so far sa pagkakandak ko ng pre-trip, lahat functional. Wala akong nakitang hindi functional. Tara, let's 401 East Toronto. Ayun guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa 401 East. Papunta na tayo. Meron pa tayong 22 miles na tatakbuhin, no? Lapit lang naman yun eh, 30 minutes driving. Pero kapag ganitong sitwasyon, kita nyo sa kabila, oh, nakaw, masyadong matraffic sa kabila. Traffic pa dyan sa kabila na yan, oh. Sana hindi matraffic dito, kasi yung 30 minutes magiging kalating oras pa. Basta nandito ka sa Toronto, Ontario, yun talaga ang mangyayari sa inyo. Continue on Highway 401 collectors. Ayun, oh, tignan nyo yung gagawin nyo guys, oh. Ilgaro yan, matagal yan. Kaninang umaga nawala itong check engine ng truck ko, ngayon bumalik na naman, pabalik-balik lang. Tuwing malapit na ako sa Winnipeg, wala. Pag nasa Winnipeg ako, wala. Anong ipapacheck mo? Kapag andito ako sa biyahe, mayroong check engine. Ano ba yan? Alright guys, focus lang ako, focus. Kausap ko rin si Macy's eh. I-minute ko muna. Maganda talaga pag malinis yung windshield. Umulan pa nung kagabi ba yun? Umulan din. Naugasan. Ay, naku. Sala naman itong ibinigay nila sa aking load. Akala ko wala pa akong load ngayon guys eh. Akala mo nagantay tayo mula kagahapon. Umabot na ako 27 hours eh sa pag-aantay ng reload ko. Binigyan ako ng load ngayong hapon. Kaya magna-night driving tayo ngayon papuntang Montreal, Quebec. Yun lang. Ate magagawa yan talaga. Pagtyagaan natin. Trabaho natin to eh. But anyway guys, thank you for watching sa Lakay Trucker, no? Big shout out sa lahat, At saka isa pa, nagpapasalamat ako sa mga magaganda ninyong advice. Yung mga baser na hindi malaman kung anong mga sasabihin sa akin masasakit, sorry na kayo. Pasensya na kayo at hindi ko talaga pagkikinggan yung mga masasakit yung mga salita. Pero yung mga nagbibigay ng positive advice sa akin, thank you. Talagang nagpapasalamat ako. I really appreciate them guys. Pero mga baser eh, na yan. Wala yan. Baser eh. Kahit anong gawin mo sa kanila eh, kahit ipakita mo yung maganda, mayroon pa rin sila masasabi. Pag pangit, lalo silang matutuwa kasi nga baser haters nga sila. Be in any of the 3 left lanes. Okay, tuloy-tuloy lang ako guys.
407. Nandito tayo ngayon sa 401 Collectors ha. Alright guys, nandito na tayo. May gate dito, entrance. Hello? Pick up. It should start with a 2. Two. Okay, so 20. So it should start with a 295. It's a 6-digit number. I don't have any appointment number. But I called earlier and then I give the bill of lading. Yeah, a 2. So Sorry? I need the appointment number. Is this Sabina? No, it's not. It's very cold. How is Safina? Which door do you want to go? I don't Did I know. tell you which? It's my first time to come here. That's why I called you guys earlier. Alright, Safina is door, different door. So you're gonna call them and ask them which door you want to go. Okay. So it's not here. This is a miracle. Is this same place? No, this is a miracle. So I want you to back up. And do you see the main building near door 7 and 8? Go there, and they're gonna give you the door. 1, 2, 3, 4, 7 and 8. Yeah. So back up. Yeah. And there is a 7 and 8 door in there. Okay. That's probably it. Okay. Mali guys. Mali. Yan yata yun. Ayun yata eh. First time ko kasi dito guys mag-pick up eh, kaya wala tayong kaamuwang-muwang. Ay, may pupunta rito. Which company? Sup? Okay. Then travel and rate. My bad. I thought you were going to Embry Court. Me too. Okay, I'll go there. Thank you my friend. No worries, man. Okay guys, tara. Okay, ito guys, ito. Drivers, did you choke your tire? Nope. Kasi kailangan ko muna mag-check-in sa inyo. Right there, and there. Just check in there. Ayun guys, yan. Energetic din si atin. Wow! So anyway, tawagan daw ako. Binigay ko yung number ko sa kanila. Hanap muna tayo ng parking area. Okay, dyan na lang muna tayo. Sportapi na all. Waiting na lang ako ng tawag guys. Waiting tayo ng tawag. Hello? Yeah, back up there, 6 sir. 4 6. Ah,
okay, that's fast. Okay, you want me to open the door? Yeah, open the door and back up door 6, okay? Perfect, thank you. Alright, perfect. Ayan guys, door 6 daw, tara na. Akala ko matatagalan pa tayo, eh atrasan na natin yan. Buksan ko muna yung trailer natin para maganda-ganda. Meat food ang ating pangarga guys. Meat food sabi, meat, karne. Alright guys, ayan, magantay na lang tayo. Mabilisan lang sila. So bali night driving tayo guys. Anong oras na yun? Ano sarilo ko, namatay pa pati, nalubat yata. Charge ko nga. Ano kasi itong relo ko na ito eh, in order lang kasi ito guys. Ano eh, in order lang ng Lakay Tracker ito sa Timo, tagba 20. Wala tayong pambili ng mahal. Tsaka pag bibili ako ng mamahalin, ipunin ko na lang, invest ko na lang sa mas maganda. Pero itong mga ganito, tagba 20, pwede ito. Hindi naman ito mahal. Alright, so but anyway, so mula dito guys hanggang sa Montreal, Quebec, pa-plus ko sa inyong mula dito sa location ko, which is nandito tayo sa Brampton, Ontario. Dito tayo nag-pick up, pupunta tayo ng Montreal, Quebec. So bali nakita nyo dyan, Toronto to Montreal, Quebec, nakita natin is pumapalo siya ng 6 hours and 17 minutes or 570 kilometer. So yan, kung maludan ako dito, along oras na? Alas 5 na dito sa cellphone ko. Kung maludan nila ako dito, bali alis na alas 7 plus 6 hours, baka andun na ako alas 3. Ang delivery ko bukas alas 6:30, 6:30 AM bukas. Matugo na naman ito kasi aabutin na naman tayo ng madaling araw na driving. Wala tayong magagawa. Ang importante, binigyan nila ako ng load kahit anong oras pa yan. Yes! Kahit anong oras pa yung schedule, ang importante talaga. Meron din tayong meron na tayong load agad-agad. Antayin ko lang. Yes! Alright guys, ayan, loaded na tayo. Nabigyan tayo ng last minute load.
Abutin pa ako ng magdamag dun sa pinaradahan natin eh. Buti na lang bigyan tayo ng last minute load. Thank God. Nag-driving tayo, makulimlim ah. Baka abutan pa tayo ng ulan oh. Delikado, delikado. Purchase. Tara, kunin natin yung papel doon. Sarado natin. Nako, punong-puno. Seal, tapos ilagay natin padlock. Ayan guys. May kidlat-kidlat pa. Kunin ko lang yung papel doon guys. Wala yung papel. Tapos tara na. Alam mo na. Ayan. Tapos kapag dito tayo sa ano guys ha, lagi tayo magsuot ng visibility vest. Kasi yan ang ano require ng ating company at saka yung ating itong mga pinipick up natin. Ano? Oh guys, nakuha ko ng papeletos. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tara na. At maraming salamat naman at na last minute. Nabigyan tayo ng last minute load. Whew! Pagkagaling talaga ng dispatch. Yeah! Oh, baka mamaya umulan guys. May bagyo pa naman. Bagyo. Alright guys, ayan. Tara, ratratan na to. Para hindi tayo abutan ng ulan kay delikado. Madilim na oh, baka mamaya hindi ako makapag-drive ng buo eh. Maagang-maaga pa naman yung delivery natin bukas, delikado. Kaya kailangan hanggat maaga, tirahin na natin to. Larga na tayo. Ayan guys, so paano? Putulin ko na video vlog natin dito guys. At diretso tayo ng Montreal, Quebec. Doon tayo mag-deliver bukas. At ang sabi ng dispatch ko, mayroon daw tayong reload doon sa Montreal, papunta ng Winnipeg. Guys, putulin na natin yung video vlog. Thank you for watching. Tulad yan ang sabi ko, always wear best kapag nasa pick up tayo. Okay, thank you for watching. Ingat lagi. Peace up. Love you all. Bye bye. Lakai Tracker.